Ibailo na Oh. vision ng nana pati kaya mo eskwela. Wala. Si Masi pay mo nga, nakuha to siya na pintal. Oh, mga kaproud mananagat nag me din niya, naghakot me og kawayens. One si Lolo Indong, let's go ako ng kapatid si John Gilier. Og si Kuya Kohel. Oh, si Marte Moy. Dan si Tita Jinay. Si Lolo Indong. Oh, Bisa Mark Dinay. Tita Jinay. Tita Jinay. Oh. Tita Jinay. Dagan mo gyapong lamok bisag ko ano? Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on Nag-concord, diplo. with nothing in between. Buang. The story of my life, I'll take her home. I've done enough to keep her warm in time. Pangate sila. It's frozen. Ano tulos? Tulos. The story of my life, I'll Pare. take her home. Murang kuan. Beda dai. Murang ceceo de, murang hambon na kay mana nilabting janray. Iprilen po na naipeso kayo sa iya kita kagabi birahan ni Jordan. Taraw daw. Isog yun yung kagabi mabirahan mga kaparad managat kay kapan ito. Napa doon? Napa po na yun. Pero day. Ano na ay hayop sa sex, apel. Hoy, buya. Pero day. 2 ka 5. Oh, ano ay? Muna na niya. Ayok sa 6. Mananap sa 6. Unsa ka na? Mananap. Mananapaw? Mananap sa 6. Kanin niya, muna daga kay mga asawa na niya mga abot mga kaproud mananagat. O na din ka kumbensaan niya kay. Dagang kay gibuhi. Saka suga gaw. Amon suga ah. Nana ba na punder ang dito sa luyo ay? Dako to? Ha? Dako? Hoy, nana to. Oh. Ang punder. Ang gibaylo kuha na kuha sa luyo. Oh. Nagtagos na may. Ah, kare may kwaon gaw, kare. Nasi mabaw na raw. Paad. Oh. Pabuda ka 5 Oh. dito. Oh, ibutang na dito. Oh. Manay hayop sa sex appeal ni Mayana. Mga kaproud managat. Ayop na ka sa 6. Ha? Kani si May Paul kani niya. Kato mahayop sa sex kana. Siya mananap. Oh, mananap anak na sa hayop. Maura na binasa mo. Mo na pinaka sex boy na mao si Prince. Wala mga kaproud managat, narot-narot ng burikat sa amin, sanay. Ini ah. Asa good bayot apil na. Ah, laras at bayot kuya. Alaras. Ya. Ana. Mga checks oh. Kuya. Story